Matubay. Mayroon akong magawa sa'yo. May magic ako. Oo, dali. Oo. Ikaw lang ba marunong? Ako hindi. Dali. Magic mo dyan. Bilisan mo. Ano yun? Ilagay mo dito. Ilagay mo dito. Tapos ikot ka ng isang beses. Wala na yung tubig. Dali, dali. Ganyan? Oo, ganyan. Ganyan? Subukan natin. Ikot Mawala mo tubig. Oo. Sige. Ikot ha, ikot. Sige, try natin ha. Lagay dito. Oo. Sa ulo, ganyan. Oo. Tapos, Ikot, isa. ikot. Yan. Sige, ikot. Sige, ikot. Tapos, Oh. Ayan. oo. Tapon mo lang. Ha? Wala na tubig yan. Tapon mo. Eh, sa'yo. Itapon muna yung sa'yo. Wala na yung akin. Ikaw na yan. Wala na. Ha? Sigurado ka wala ha? Oo, wala. Ha? Sigurado magic ka. Sige ka. Ay, mo wala. Ay, kinamot ko ba na ito? Ay, magic mo ha. Galing ko tayo ha.